Hi guys, in today's video, share namin yung adventure namin sa Dumaguete. Ito yung napili naming lugar para i-celebrate yung ika-third birthday ni Bella. So, nasa Negros Island to. So, ito yung napili naming lugar kasi maraming mga magagandang tourist spots dito. So, kita nyo naman sa video, napakakapal ng ulap at maulan. Itong kalsada na tinatahak namin sa may mabina ito. Ito yung bulubundukin na lugar na madadaanan mo bago mo marating yung Dumaguete. So, sumakay kami ng Roro from Iloilo City to Bacolod. Mga 2 hours yung biyahe. Then from Bacolod to Dumaguete, nasa 5 hours yung biyahe. So, pagdating namin sa Dumaguete, natulog muna ako ng tatlong oras. Tapos, gumala kami dito sa may boulevard nila. Nasa tabilan to ng dagat. So, dahil maraming nagtitinda ng street foods dito, so bumili kami ng pagkain at nagtambay muna. So, na-miss namin itong mga pagkain na to kasi ang mga street foods dito pare-pareha lang sa Cebu. Tapos marami din na nga nga rolling dito. So, normal lang na habang kumakain ka, malaming lumalapit sa iyo na may dalang gitara tapos kakantahan ka. So pagkatapos kumain namin, naglakad-lakad muna kami sa may dike kasi sa kabilang dako ng dagat na to ay yung Cebu Island na. Yan, tinuturo-turo ni Bella kasi hometown daw namin. <laughs> Then pumunta kami dito sa may galyon nila na replica para magpa-picture. At dahil dala ko yung camping chairs ko, so sinet up ko muna dito sa may gilid ng dike para ma-enjoy namin yung view sa dagat. Tapos kinaumagahan, maaga kaming umalis para pumunta ng Valencia para puntahan tong tinatawag nila na The Barn at Mango Ranch. Parang bago pa yata tong lugar na to kasi yung mga building sa paligid napakabago patingnan. Nung papasok kami, wala namang hiningi na entrance fee. Tinanong lang kung may reservation kami. Sabi namin wala at agad kaming pinapasok. At dahil maaga kaming umalis, so pagdating namin, sarado pa yung restaurant nila kasi mag-open na sila at 10 a.m. At tapos gutom na si Bella, kaya binilhan ko muna ng ice cream. Pagkatapos namin kumain, so lumabas kami. Dito kami sa may replica na windmill kasi maraming mga nagpipicture dito. Buti na lang, konti lang yung tao, kaya halos na solo namin yung lugar. Tapos yung vibes dito parang sa Texas. So, mas gaganda pa tong lugar na to sa future kasi may marami pang mga structures dito na tinatrabaho pa. Pagkalipas ng isang oras, umalis kami sa The Barn para puntahan tong pinaka-attraction talaga sa Valencia. Ang tinatawag nilang The Sulfur Vents sa Pulang Bato. At dahil malakas yung ulan, so ang daming mga waterfalls dito na nagsusulputan sa gilid. Okay naman yung kalsada kasi sementado, ang nakakatakot lang ay yung possibility na maglandslides kasi ang daming mga warning na nakita namin sa daan tapos may mga bato pa na nahuhulog mula sa bundok. Ito na yung sulfuric vents na sa gilid lang ng kalsada, medyo makipot nga lang yung kalsada nung pumunta kami kasi tinatrabaho pa. Tapos ang amoy ng sulfur din naman masakit sa ilong. Ang amoy niya ay katulad ng singaw sa mainit na bato na binuhusan mo ng tubig, parang ganon. Tapos habang nagpapalipad ako dito, may nagwarning sa akin na mag-ingat daw kasi masyadong malakas yung hangin. Baka mag-crash yung drone ko pero tinuloy ko pa rin kasi di ko mapigilan ko na ng aerial shots tong lugar na to kasi nasa gilid siya ng ilog. Kita nyo naman sa video yung ilog halos bumabaha na dahil sa lakas ng ulan. Tapos itong anak ko nasa likod ko lang, nanonood habang nagpapalipad ako, kumakain lang ng lollipop, nanchalant lang siya sa paligid. <laughs> so pagkatapos namin sa sulfuric vents, pumunta kami sa may unahan pa sa may Pulang Bato Falls, mga ilang kilometro lang to mula doon sa sulfuric vents. May pagka matarik tong lugar na to pero kakayanin naman ng mga maliliit na sasakyan. So, ito yung restaurant nila. May second floor na malapit sa falls. Tapos, dahil sa lakas ng ulan, walang naliligo. Kasi aside sa malakas yung ulan, napakahangin pa. So, yung mga nakasabayan namin dito, nagpa-picture lang sa gilid ng falls. So, ito yung malaking waterfall sa left side ng resort. Tapos, may cable bridge sila dito at kita nyo naman sa video na rumaragasa yung tubig sa ilog kaya walang naglakas loob na maligo kasi delikado. Dito ako sa may tulay naglalakad para maghanap ng spot para magpalipad ng drone pero dahil sa lakas ng hangin at medyo umuulan na, hindi ko nalang tinuloy. So binalikan ko na lang si Bella sa second floor at nag-enjoy na lang kami sa view ng resort. Nung medyo tumila yung ulan so bumaba kami para magpa-picture. Buti na lang may nakasabayan kaming Russian na umiinom ng beer. Piniktura niya kami pero parang di yata picture yung kinuha niya kasi puro video lahat to. <laughs> Pagkatapos gumanda ng panahon so bumalik kami sa city at pumunta kami sa wet market para magmeryenda. So sinubukan namin tong puto at sikwate nila kasi may ganito rin kami sa hometown namin sa Mindanao. Namis ko talaga tong pagkain na to. So, nasulit agad namin yung unang araw sa Dumaguete. Kahit sa Valencia lang kami gumala pero ang daming mga magagandang lugar na napuntahan namin. So, kahit umuulan at masama yung panahon, ang importante ay nakauwi pa rin kami ng ligtas. Alright, so day 2 sa Dumaguete City. Nasa kalsada na naman kami ulit. At mas lalo pang sumama yung panahon kasi pumasok na yung low pressure area. At kaya puro puti yung nasa dashboard ko kasi napaka foggy ng lugar at nasa ibabaw pa to ng bundok. Ito yung Lanibia Restaurant. Ito yung unang stopover namin sa Pamplona. Nasa tuktok to ng bundok kaya salo namin lahat yung hangin. So kita nyo sa video parang may bagyo tapos yung mga ula po. Ang bilis gumalaw. Ito pala si Ma'am Janet kasama yung anak niya So, siya yung nagsuggest namin na pumunta dito. Kasama rin namin niya yung partner niya na si Bendy, na isa ring vlogger. So, kita nyo naman sa video, nagtumbahan na yung mga saging at ibang puno dahil sa lakas ng hangin. At ito yung dahilan kaya pumunta kami dito para i-celebrate yung birthday ni Bella. Kita nyo naman, sinusulo niya yung cake. At ito naman kami. Nagpakuha kami ng picture pero video na naman. Tatlong beses pa niyang pinindot yung button. <laughs> at yung mga pagkain na na-order namin, simple lang kasi bumabagyo nga yung lugar. So yung supplies nila ay konti lang. Pero masarap pa rin yung pagkain. So kahit bumabagyo at malakas na yung hangin sa lugar at brownout pa, pero na-celebrate pa rin namin yung birthday ni Bella. So, kahit simple gathering lang to at nasa malayo kami, memorable pa rin yung birthday niya. Buti na lang, pagkalipas ng isang oras, medyo naging okay yung panahon kaya umalis kami. Ang sunod na pupuntahan namin ay yung Monkey Sanctuary sa May Santa Catalina, mga 18 kilometers to mula sa restaurant na kinainan namin. Pagkatapos namin ipark yung sasakyan namin, nagpa-register muna kami. 30 pesos lang yung entrance fee dito per head. Tapos talakarin nyo pa yung papasok doon sa sanctuary mismo. Mga nasa 300 or 400 meters yata ang layo mula sa main gate. So ito yung kalsada papasok sa sanctuary. Napakalawak. Para kang nasa Jurassic Park. Kulang na lang yung mga dinosaurs dyan. Jurassic Park na talaga. <laughs> May cable bridge na malapit sa sanctuary mismo. Tapos may mga nakasalubong kami dito ng mga bisita. Tapos sabi nila, magingat daw kami sa mga masisilaw at matitingkad na bagay kasi hahablutin daw ng mga unggoy. Kaya medyo nagingat ako sa dalakong kamera. Baka nila. So dito pa lang sa tulay, lalapitan ka na ng mga unggoy. Lalo na pag nakita kanila na papalapit sa kanila kasi akala nila magdadala ka ng pagkain. So, ito na yung mga kamag-anak ni King Kong. Andito sila sa tulay kasi nag-aabang na sila ng pagkain. Hindi naman sila agresibo pero advice ng mga bantay dito, wag daw hawakan. Baka kasi daw biglang mabigla tapos biglang mangalmot. Tapos wag ka daw mag-eye to eye contact sa unggoy, baka kalmotin daw yung mata mo. So, dito sa loob ng sanctuary, malaya nakakagala yung mga unggoy kasi malawak yung lugar. Tapos sa mga puno sa paligid, dyan natutulog yung mga unggoy pag walang bisita. Tapos itong wetting shed na to, ito yung feeding area. So bumili kami ng isang bucket na saging, 100 pesos lang per bucket para pakainin yung mga unggoy. So para talagang Planet of the Apes tong lugar na to sa dami ng mga unggoy sa paligid. Sabi ng bantay dito, yung mga unggoy daw, may dalawang grupo daw sila dito. So, para din silang mga gangsters. Tapos, may mga leader sila. So, pinangalanan namin yung dalawang grupo ng mga unggoy na Tribo Wakwak at Tribo Kikik. So, yung unggoy na umakyat sa likod ni Bendy, pinangalanan namin yung si Oscar, ang leader ng Tribo Wakwak. Medyo malaki siya. At ito yung alpha male ng Tribo Kikik na pinangalanan namin si Hector. At dahil mas maliit siya kay Oscar so di siya makaporma kaya dito lang siya sa gilid naghihintay ng pagkain. Kaya nung makita ni Oscar na naghihintay ng pagkain si Hector, ayan, pinalis niya agad. <laughs> di siya nakaporma. So si Oscar talaga ang hari ng sanctuary na to. Tapos habang pinapakain namin yung mga unggoy, biglang umulan ng malakas. Kaya dito muna kami sa waiting shed nagpapasilong. Tapos dito rin pumunta yung mga unggoy. So, kanya-kanya silang pwesto sa loob ng waiting shed. Ang iba nasa baba, ang iba na sa taas, ang iba nasa upuan. Tapos may isang kambing pa dito na takot mabasa kaya pumasok at tumabi na sa mga aso. So, pagkatapos ng ulan, umalis agad kami. Uminto muna kami dito sa may tulay para kumuha ng aerial shot. So, kita nyo naman sa video, napakaganda ng lugar, napakaberde pa talaga. So bagay talaga to maging sanctuary ng mga unggoy. Habang pabalik kami sa city, minessage ako ni Ma'am Jenet na mag-pull over daw muna kami sa May Alicia. Ang Alicia ay unahan lang doon sa restaurant na pinagselebrita namin ng birthday ni Bella. Pero kita nyo naman sa video, ang sama pala ng panahon. Kumapal naman ulit yung ulap tapos lumakas naman yung hangin. So, sinubukan ni Bendy at ni Ma'am Janet na pakiusapan yung mga bantay na papasokin kami pero sa kapal talaga ng ulap at sa lakas ng hangin, hindi daw talaga pwede kasi delikado daw na dumaan doon sa cable bridges nila. So, napag na namin sa labas na lang at magkuha ng aerial shot. So, ito si Bendy. Pinapalipad na yung drone niya. So, bilib ako sa tapang ng taong to. <laughs> kasi Talagang malakas ang hangin ng panahon na yan guys. Parang may bagyo talaga sa paligid pero nagpalipad pa rin siya. So ito yung kuha na aerial shot ni Bendy. Ito sana yung chapel na pupuntahan namin sa loob. Pero hindi kami pinapasok kasi kita nyo naman sa video. Nababalutan na siya ng makapal na ulap. Sabi ni Ma'am Jeanette maganda talaga daw ang view dito pag walang bagyo pero sa kasamaang palad. September kasi dito sa Pilipinas ay typhoon season na. Kaya wrong timing kami. Habang kumukuha kami ng aerial shot, mas lumakas pa yung hangin tapos mas kumapal pa yung fog sa paligid. Kaya napag na namin na ibaba yung drone tapos magpa-picture na lang sa kalsada kasi konti lang naman ang dumadaan. So una kaming nagpa-picture, tapos si Ma'am, then si Bendy. So basically, buwis buwa itong ginagawa naming pagpa-picture dito guys pero sinigurado talaga namin na walang dumadaan na sasakyan bago kami kumuha ng mga litrato. So bago pa lumala yung panahon kasi nagtumbahan na yung mga puno sa paligid so umuwi na kami. Special thanks kay Ma'am Jeanette at kay Bendy sa pagsama sa amin. Lahat tong magagandang lugar na napuntahan namin suggested to nila. So dito nagtatapos yung video namin sa Dumaguete. Salamat sa panonood. See you on the next video.